Surat At-Talaq. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. O propeta, kung kayo ay magdidiborsyo ng mga babae, inyong diborsyohin sila sa kanilang ida o natatakdaang panahon at inyong bilangin ng buong katumpakan ang kanilang ida at inyong pangambahan si Allah na inyong Panginoon at sila ay huwag ninyong itaboy sa kanilang tahanan at huwag din naman sila ay hayaang umalis maliban na lamang kung sila ay nagkakasala ng lantad na kalaswaan o bawal na pakikipagtalik at ito ang mga hangganan na itinakda ni Allah at sinuman ang lumabag sa mga hangganan na itinakda ni Allah ay katiyakang nagbibigay kamalian o nagpahamak sa kanyang sarili. Kayo na nagdiborsyo ng asawa ay hindi nakakaalam. Baka sakaling si Allah ay magkaloob pagkaraan ng ganito ng isang naiibang bagay o panibagong pagnanais para sa asawa. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنكُمْ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ مَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. At kung halos ay kanila nang naganap ang ida, sila ay maaari ninyong muli na panatilihin ayon sa katanggap-tanggap na kondisyon o kayo ay humiwalay sa kanila ayon sa katanggap-tanggap na kondisyon. At kumuha kayo ng 2 saksi mula sa inyo na mga Muslim at inyong patunayan ang patotoo para sa pagtanggap ni Allah. Ito ang tagubili na ibinigay sa kanya na sumasampalataya kay Allah at sa huling araw. At sinuman ang mangamba kay Allah, siya ang magbibigay sa kanya ng lunas sa lahat ng mga kahirapan. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. At ipagkakaloob niya sa kanya mula sa panggagalingan na hindi niya napag-aakala at kung sino man ang magtiwala kay Allah, kung gayon, sapat na si Allah para sa kanya. Katotohanan si Allah ay walang pagsalang makapagpapatupad ng kanyang naisin. Si Allah ay naglapat na sa lahat ng bagay ng takdang saklaw o lawak. وَاللَّائِي يَئِسْنَ مِنَ الْمَحِيضِ مِن نِّسَائِكُمْ إِنِ ارْتَبْتُمْ فَعِدَّتُهُنَّ 3 أشهر وَاللَّائِي لَمْ يَحِضْنَ وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَن يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. At sa inyong kababaihan ay lumagpas na sa panahon ng kanilang buwan ng dalaw, ang ida para sa kanila. Kung kayo ay may alinlangan ay 3 buwan. At sa mga wala pang buwan ng dalaw, ang kanilang ida ay gayon din 3 buwan. At sa kanila na nagdadalang tao, ang kanilang ida ay hanggang sa sila ay makapanganak at ganito rin ang kautusan kung namatay ang kanilang asawa. At sinuman ang mangamba kay Allah, gagawin niya para sa kanya ang kanyang dalahin na maging magaan. ذَلِكَ أَمْرُ اللَّهِ أَنزَلَهُ إِلَيْكُمْ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا.
Ito ang pag-uutos ni Allah na kanyang ipinanawag sa inyo. At sinuman ang mangamba kay Allah, papalisin niya para sa kanya ang kanyang mga maling gawa o mga kasalanan. At pag-iibayuhin niya para sa kanya ang kanyang gantimpala. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. Hayaan ang mga nagdiborsyong babae ay manahan kung saan kayo tumitira nang ayon sa inyong kakayahan, at sila ay huwag ninyong pakitunguhan sa masamang paraan upang sila ay mapilitan na umalis. At kung sila ay magdalang tao, kung gayon, kayo ay gumugol ng inyong yaman sa kanila hanggang sa sila ay makapanganak, at kung sila ay nagpapasuso ng inyong supling, kung gayon, sila ay bigyan ninyo ng kabayaran at magsanggunian kayo sa isa't isa sa katanggap-tanggap na paraan, datapwat kung kayo ay malagay sa kahirapan, kung gayon, maaring ibang babae ang magpasuso para sa kanya. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. Hayaan ang lalaki na may kakayahan ay gumugol ng ayon sa kanyang kakayahan, at ang lalaki na ang pinagkukunan ng kabuhayan ay sapat-sapat lamang. Hayaang gumugol siya sa ayon sa anumang ipinagkaloob sa kanya ni Allah. Si Allah ay hindi magbibigay ng pasakit o dalahin sa isang tao nang higit sa ipinagkaloob niya sa kanya, at si Allah ang magkakaloob matapos ang kahirapan ng kaginhawahan. وَكَأَيٍّ مِّن قَرْيَةٍ عَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا وَرُسُلِهِ فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. At gaano karami ang sangkatauhan ang lantarang sumasalansang sa pag-uutos ng kanyang Panginoon at ng kanyang mga sugo. Kaya tinawag namin sila sa matinding pagsusulit at pinarusahan sila sa isang kalagim-lagim na kaparusahan. فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. At kanilang nalasap ang masamang kinasapitan ng kanilang mga gawa o kawalan ng pananalig. At ang kinahinatnan ng kanilang kawalan ng pananalig ay pagkalugi. أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا. Si Allah ang naghanda para sa kanila ng isang kasakit-sakit na kaparusahan. Kaya't inyong pangambahan si Allah o mga tao na may pangunawa at sumasampalataya. Katotohanan si Allah ay nagpapanawag sa inyo ng isang paalaala, ang Quran. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا. At nagparating din sa inyo ng isang sugo at dumadalit sa mga talata ni Allah na nagtataglay ng malilinaw na paliwanag upang kanyang maakay ang mga sumasampalataya at nagsisigawa ng katuwiran mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan.
At sa mga nananampalataya kay Allah at nagsisigawa ng kabutihan ay kanyang tatanggapin sila sa mga hardin na sa ilalim nito ay may mga ilog na nagsisidaloy upang manahan dito magpakailanman. Katotohanan si Allah ang magbibigay ng kaganapan para sa kanya ng isang kabuhayan o panustos. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Si Allah ang lumikha ng 7 kalangitan at ng kalupaan sa gayong ding bilang. Ang kanyang pag-uutos ay bumababa sa pagitan nila upang inyong maalaman na si Allah ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay at si Allah ang nakakaalam ng lahat ng bagay.